Samtang karon ses, sugdi na ang imong Biztalk uban kang kapuso comedian Faye Lorenzo. Kanunay ni siyang trending online mga kapuso tungod sa iyang TikTok and mga YouTube video sa Bubblegum. Busa ato ng hinabion si Faye Lorenzo. Hi Faye, maayong buntag. Hello, maayong buntag. Good morning. Kumusta ka na, Faye? Hello sa inyo. How are you, Faye? Okay naman. Ito na yung new normal natin. Online na lang. Oo nga at lagi kang trending online. Kaya pag-usapan natin yan, isa-isa, Faye, di ba? Kasi isa ka palang certified online gamer. Paano ito nagsimula, yung pagkahilig mo sa live streaming? Nung una kasi, mahilig talaga ako mag-games. And then, nung nag-lockdown, naisip ko na, total, mahilig naman talaga akong maglaro ng mga games. Ba't hindi ko na lang din siya i-online para nakikita rin ng mga fans ko kung ano yung ginagawa ko, nag-online. So, nakakapag-interact din ako sa kanila, di ba? Kahit nasa live stream. Tama so, ka ayun. Sa YouTube naman, Faye, lagi kang trending, lalo na yung mga episodes nyo sa Bubblegum. How do you feel about your growing popularity, especially sa YouTube? Ayun nga, nung una, syempre, hindi ako makapaniwala kasi sa baguhan, tapos nagtitrend yung mga skit ko. Siyempre, Bubblegum. So, ang saya, ang sarap sa pakiramdam na nakikilala ka. Siyempre, nagpapasalamat ako sa mga tao, sa mga kapuso natin na sumusuporta sa Bubblegum at siyempre sa akin. So, thank you so much. Sana continue lang yung pagsuporta niyo sa akin. At siyempre, mas gagalingan ko pa para sa mga kapuso natin na sumusuporta sa akin, walang sawang sumuporta sa akin. How do you feel, Faye, na parte ka na talaga ng longest running comedy show ng bansa? How do you show your appreciation na isa ka ng certified kabubble? Sobrang saya ko. Ayun, hindi ko siya ma-explain kung gaano ako kasaya. Yun nga, so thankful ako sa mga kapuso natin na sumusuport sa akin at sa Bubblegum. Yung kahit na baguhan ka pa lang sa industriya, talagang nakitaan ka siguro nila ng potential. Siyempre, thank you din ako sobra sa Bubblegum kasi binibigyan nila ako ng skit na ganun. So, ibig sabihin, may nakikita sila na may potential tong batang to. So, thank you so much. At siyempre, sa mga kapuso, yun nga natin, sa mga kapuso natin, walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you so much sa inyo. Yun. Siyempre, gagalingan pa natin para mas lalo, di ba, makita nila na marami pa tayong talents. Ay, marami ka talagang talents, hindi lang sa mga trending online videos mo, lalo na din sa itong pinakabagong craze, itong TikTok. Paano ba nagsimula yung pagkahilig mo? And of course, may pressure ba? Kasi you're doing sexy videos. May pressure ba to keep up sa mga magiging uso? And of course, kailangan magiging mas creative yung mga future videos mo, di ba? Sa akin, wala naman kasi para sa akin, ayun naman talaga yung path ko. So, sa akin, ini-enjoy ko siya Na-enjoy ko din siya kapag nagtitiktok ako, lalo na kapag may trending. Uy, gagawin ko nga din to, ganyan. Sarili kong version. Let's invite everyone to watch Bubblegum and of course, follow you, LOL, and your social media accounts. And of course, yung mensahe mo din sa lahat ng mga kapuso natin. Kung wala kayo, hindi rin ako makakarating dito. So, thank you so much. Sana wag kayong magsawa na suportahan ako hanggang sa dulong-dulo ako. Thank you so much. Ayun. At syempre, wag niyong kakalimutan na laging panoorin ang Bubble. Magbabalik na kami. Daghang salamat at ingat ka! Kayo din! Thank you so much! Ug mo kadto si Faye Lorenzo, mga kapuso, nga mipaambit ka nato sa iyang gikalingawan sud sa panimay ang online streaming and of course aduna usay mga gikalingawan niya sa TikTok and social media ug ang pagbalik TV sa Bubblegum. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.